by our love for our neighbor. And our love for our neighbor must be offered as our gift to our loving God to make the process complete. Totoo naman hindi natin pwedeng mahalin lang ang Diyos. How? Sinasabi natin, mahal natin ng Diyos. But how do we prove our love to God? By simply praying, by simply making novenas, by simply attending Mass? Alimbawa, simba ka ng simba, dasal ka ng dasal, nobena ka na ng nobena, rosaryo ka na ng rosaryo, wala ka namang pagmamahal sa kapwa-tao mo. Yung ba'y kahulugan na mahal mo ang Diyos? Does it mean that you love God because you pray, because you attend Mass, because you receive communion? Is that enough? Kung ang pakikisama mo man sa kapwa-tao mo ay hindi maganda, kinamumuhian ka ng kapwa-tao mo dahil sa masama mong ugali. Yung ba'y kahulugan? On the other hand, okay, silbi ka ng silbi sa kapwa-tao mo without your relationship with God. Silbi ka ng silbi, tulong ka na ng tulong sa kapwa mo. I tell you this, you will not survive. What will be your motive in serving your fellow men? What will be your motive? No? Most often, your motive is not really loving them that you serve them, but loving yourself. Para lang maging sikat ka, para iboboto ka sa panahon ng election, so that you get something in return. No? You serve others in order to get something in return. But most often, ang ating mga tinutulungan, kung minsan, they are not appreciative. They don't even show sense of gratitude. And we will be disappointed and we will not survive. I tell you, we will not survive. Unless our services to our fellow men is properly grounded in our love for God. Because we love God, that we make that love of God be given flesh and blood by our services that we render to our fellow men. Magkadugtong yan. One enriches the other. Ang pangating pagsisimba, ang ating pagdarasal, ang ating pagmamahal sa ating Panginoon ay lalong tumitibay at lalong nagiging konkreto sa pamamagitan ng pagmamahal sa ating kapwa. At ang pagmamahal sa ating kapwa ay nabibigyan ng kabuluhan ang ating pagdarasal, ang ating pagsisimba. Kaya laging magkasama ang dalawang ito. They are inseparable. They cannot be explained independently from the other. Hindi pwedeng paghiwalayin ang dalawang ito. Otherwise, they could not stand by themselves. Hindi makakatayo sa sarili nila ang dalawang batas na ito. They will not progress. They will not progress. Kaya ang daming tayo mismo, kung minsan, sinasabi natin, nararanasin, kung minsan tinatamad tayong magsimba, kung minsan tinatamad tayong magdasal, yung mga ganon. Kung minsan natatamad nating mag-meditate sa Panginoon, we are losing our relationship with God, our interest with God. Why do we lose our interest with God? Why do we lose our interest in praying? Simply because we find no meaning. If we only pray, if we only attend Mass without doing anything at all, makikita natin walang kabuluhan. Wala talagang kabuluhan kung hindi ito nagkakaroon ng kaugnayan sa ating kapwa-tao. Tulad din, pareho din, bakit tayo tinatamad tumulong sa ating kapwa? Sinasabi natin, kasi tutulong ka sa kapwa mo, pag-iisipan ka pa ng masama. Gumagawa ka na nga ng mabuti sa kapwa mo, pinag-iisipan ka pa ng masama. Kaya anong gagawin mo? Wag na lang. Hanggat ang mangyayari, hindi ka nagagawa ng mabuti. Hindi ka nagagawa ng mabuti. Because
Hanggang doon ang iniisip mo. It is not grounded on love. But because if it is grounded on love, love of God and love of neighbor, the services that we render, we will never get tired of it. We'll never get tired because it is motivated by love. Everything that is motivated by love, we don't get tired of it. Nang mahal mo pa ang asawa mo, nang mahal mo pa ang asawa mo, napapagod ka bang paglingkuran siya? Kapag ikaw ay napapagod na sa paglilingkod sa asawa mo, it means one thing, your marriage is on the rocks. Sigurado yan. Kapag napapagod ka na, kapag when you begin to what do you call this? Pag naniningil ka na, no? Pag naniningil ka na sa paglilingkod mo sa asawa mo, no? Pag binibilang mo na, when you begin to measure your love, your services to your wife or to your husband, laban ako ng laba sa damit niya, luto na ako ng luto sa damit niya, ay sa pagkain niya, tapos wala ka mang mapapala. Pagdating niya sa bahay, hindi ka man pinapansin. Something like that. Kapag naniningil ka na, when you begin to look for a reward for what you are doing to your wife or to your husband, may problema na kayo sa inyong relasyon. Kapag minamahal mo ang isang tao, you don't measure love. Kaya nga, love is without measure. Love is not love till it hurts. Gayon ang mga kasabihan natin. Love is not love till it hurts. Love is not love till it is given away to the full. To the full. Hindi 90% or 99%. To the full. Nang sinabi sa atin ng Panginoon, you must love God with all your heart, with all your soul, with all your strength. Hindi 99% or 80% or whatever percent. It is your whole life, your whole soul, with your whole strength. Yun ang sinasabi sa atin. And you love your neighbor the same percentage, 100%. You must love. You must love. So ito ang kahulugan ng sinasabi ng Ebanghelyo sa araw na ito. He's reminding us the very center of our life. Kaya sinasabi ko nga, no, actually, when we speak of love, this is not actually a law. Love is not a law, but it is a way of living. A way of living according to the will of God. It is the way of living the kingdom of God. It is a way of living. That's what many times I've been saying, why Christianity is not simply a religion. It is not simply a religion. It is a new way of living na tinuro sa atin ng Panginoon. And the center of that way of living is nothing more than love. Love. Pagmamahal. Pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa kapwa. Ito ang bagong uri ng pamumuhay na tinuturo sa atin ni Jesucristo. He came into this world not to establish a university, not to establish a human development institution. He established a new kingdom, a new way of living, and the center of which is love. And that love has been portrayed, has been proven by us by His offering of His life. Kaya ang pagmamahal na ito, it entails suffering. It entails sacrifices. Kung hindi mo kayang magsakripisyo para sa kapwa mo, then you are incapable of loving.
Kaya kapag kayo po ay magdidesisyon ng mag-asawa, ang unang itatanong ninyo, kung talagang mahal ninyo ang magiging partner ninyo, the first thing you ask yourself, just to be sure na mahal mo nga ang taong ito, the first thing you ask is this: kaya ko bang ialay ang buhay ko sa taong ito? Yun ang tatanong mo sa sarili mo. Kaya kayong mga dalagat binata, na nagpaplanong mag-asawa, ito ang tatanong ninyo sa sarili ninyo. At ito rin ang itatanong ninyo sa magiging partner ninyo. Tanong mo sa kanya. Pagkatapos mong tanong sa sarili mo, kaya ko bang ialay ang buhay ko sa taong ito? Kung ikaw ay kaya mo, tanungin mo siya ngayon, ikaw ba, kaya mong ialay ang buhay mo sa akin? Yun ang tanong. If you can say yes, with all sincerity, hindi yung pagbubuladas lang. Makikita mo naman kung isang tao ay nagbubuladas lang, binubuladas ka lang, binobola ka lang. Alam mo naman makikita mo yung sincerity niya. Kaya, it has to take some time before you decide to marry anybody. Tingnan mo muna, subukan mo, suriin mo, kaya ba niyang magsakripisyo para sa iyo? O baka naman, ikaw palagi ang sinasakripisyo niya para sa iyo. Ikaw ang laging taya, ikaw ang laging taya. Kapag ikaw ang laging taya, hindi siya nagtataya. It means something. Pabayaan mo na siya. Kahit kaano kapogi, o kagano kaganda, o ka-sexy. Otherwise, magsisisi ka. Hindi ka niya mahal. Gusto ka lang niya. Di ba pareho yung gusto kita at saka mahal kita? Gusto kita, kailangan kita para sa akin. To satisfy my desire. To satisfy my needs. That is, gusto kita. For you to satisfy my needs. So that when I'm already satisfied, itatapon na kita. Papalitan na kita because I'm already satisfied. I don't need your services anymore. Because if you love somebody, it is the other way around. I am willing to share my life with you. Even to the extent of giving my life for you. Yun ang pagmamahal. I'm willing to give my life for you no matter what. No matter what. Merong isang what do you call this? Writer, Shakespeare. If you know Shakespeare, a very famous poet, I don't know if I could still remember some of his writings. Kasi nagkaroon kami when I was in 4th year high school, sa seminaryo, nagkaroon kami ng poem interpretation. Some of his passages are this, Love is not love, its alters, when an alteration finds or bends with the remover to remove. Bigat Love is not love, its alters, when an alteration finds or bends to the remover to remove. It means only, love is a commitment. It's a permanent commitment. When you say, I love you to a person, that's it. That's it. If you are sincere, hindi nagbabago yan. Kahit anong mangyari, Love alternates. Love alternate, even up to the edge of doom. Love alters not even to the edge of doom. Hanggang sa kamatayan, hindi magbabago ang pagmamahal. Hindi magbabago. Hindi matatapos hanggang kamatayan. It is the start to every wandering bark whose worth unknown, though its heights be taken. It is unfathomable. The worth of it, the value of it, hindi mo, you cannot measure. It is immeasurable. It is unfathomable because love is the very life of God. Love is the very life of God that He shared
with us. Kung hindi natin dinumihan ang buhay na yan, ang pagmamahal na yan ng Diyos sa atin, dinumihan lang natin sa kasalanan. Dahil sa kasalanan, nadumihan. That's why it becomes really unfathomable. Sometimes you cannot understand it. It is incomprehensible because it is the very life of God. No? It is the star to every wandering barko whose worth unknown, though its heights be taken. Kaya mong somehow, yung taas niya. Sabi mo, mataas ito. Something like that. No? The star. You can see the light, but its worth, you can never comprehend. Because it is the very life of God that He shared with us. This is loving. It is not a joke. Let us not make it a joke. Marami ngayon pinaglalaruan ang salitang pagmamahal. Ginagamit nilang pambola sa mga text. Ginagawa nilang mga movies, no? Ginagawa nilang mga poems at saka mga songs. Kaya kung minsan, when we begin to look for love, yung real love, parang hanggang kanta na lang. Parang hanggang mga drama na lang. Ha? Parang mga hanggang text messages na lang. Pero yung tunay na pagmamahal, ngayong panahong ito, ang hirap hanapin. Kaya kung minsan yung sinasabi nilang best friends, best friends forever, mga BFF. Totoo pa ba ang mga yan? BFF? Siguro hanggang may nakukuha ka. Pag wala ka nang makuha, wala na. Hanggang walang pagkakamali. Pag may pagkakamali na, wala na. Nawawala ang pagkakaibigan dahil lang sa kakulangan, dahil lang sa pagkakamali. When love must be up to the edge of doom, no? In sickness and in health, supposed to be. In joy and in suffering. Dapat nananatili ang pag-ibig na yan. Tunay na pag-ibig. Yan ang tunay na pag-ibig. Kahit na sa anumang kasiraan ang mangyayari, you still maintain that love between friends, between husbands and wives, between parents and children, no? Nananatili. Sometimes it is being tested dahil sa ating mga pagkukulang, dahil sa mga pagkakamali. It is being tested. But then, it can only be proven when after being tested by the different challenges in life, nananatili pa rin, matibay. Yan ang tunay na pagmamahal. When it is tested in the course of time. So ito ang binibigyang punto sa atin ng ating Panginoon. Napakahalaga ng pagmamahal na ito, without which everything is meaningless. Without which there will be no hope. There will be no joy. There will be no faith without love. Para lang tayong mga animals. What makes us different from animals? We are capable of loving. But loving that lasts. Even animals are capable of loving. But many times, hindi permanente. Pag mga sisiw, inaalagaan ng mga inahin. Pag malaki na, kaaway na nila. No? Mga aso, ganun din. Mga animals. But we are not animals. We are humans. We must be capable of loving. Loving until death. Loving until the edge of doom. Loving without alteration. Loving without
ending. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupay ang Ginoong Diyos. Talakad tamo po, itamo nga po. Sa salpantaya ko, king meto nga Diyos, ipang lupos mayupaya, may ngawaking banwa ang poniato, king sablang mayayakit at mayayakit, at king meto nga Gino, Yesu Kristo, anak ng bugtong ng Diyos, ni bayit king igpa, bayo pa king sablang panawon, Diyos ibat king Diyos, sala ibat king sala, Diyos sa totoo, ibat king Diyos sa totoo, mi bait megawa, kaya king pangadiyos ning higpa. Aking kapamilatana, megawaing sabla. King ulitamong tao, at pawulining pangakabus tamo. Tinipaya iba't banwa, at may katawan niyang tao, lalang ning banalay espiritu, king Birhen Maria, at milyari ang tao. Ni pakoy aking krus, pawulitamo naman. Lalam ng upayang Poncio Pilato, linasaya, meteya at mekutkot. At sinubli ang mebe king katlungaldo, agpangking ularing kasulatan. At minuketsa banwa, makalukluk wananing igpa. Pasabay ang datang bitmong ligaya, ban mo kum karing mabie ampon menga mate. Ating kayang kayarian na lang kapupusan. Sa salpantaya ko, king banalay espiritu, Gino at babiyebye, amelibat king igpa ampon king anak. Akambi ning igpa ampon ning anak, miyagnan mi sa samban ampon mi paligayan. Menasbukya king kapamilatan ding profeta. Sa salpantaya ko king meto nga kapulungan, banal, katolika at apostolika. Papasyag ko king ating meto nga binyag, king pangapatawad na rin kasalanan. At panayan ko ing pangasablirang meding mete, ating bedatang ay langhangga. Amen. Manalangin tamo para king ikasulong ning lugod tamo, king kekatang mabie at tunay Diyos, at karing kaparatang tao, uling pagkatiwala no kekatamo. Nga tamong manalangin, Gino, pasulungan mo ing lugod me. Gino, pasulungan mo ing lugod mi. Ban ing Gino, pasulungan ng anding talasal pantayo, king lugod da king Diyos. Ban alguran tayo, king mabilog tang puso, mabilog tang kaladwag, mabilog tang kaisipan. Ipanalangin ta, king Gino. Gino, pasulungan mo ing lugod mi. Ban ing Gino, gawa ng magbiye at gugunyat, ing lugod da ring sablang tao, karing kapararang tao. Ban aluguran tala, antimoing sarili tamo. Ipanalangin ta, king Gino. Gino, pasulungan mo ing lugod mi. Ban ing Gino, ibuklat no ring puso tamo, karing may balo at ulila, karing alang tuknangan, karing alang kapanintunan, ding masakit at ding ating kapansanan. Ipanalangin ta, king Gino. Gino, pasulungan mo ing lugod mi. Ban ing Gino, papanatilya ng mabie, ing lugod tamo, agyang karing ating utang kya katamo, o karing piyutangan tang kwalto. Ipanalangin ta, king Gino. Gino, pasulungan mo ing lugod mi. Ban ing Gino, kasyana ing lugod na niti, at ding sablang komunidad kristyano. Ban ingatan dalo, agyang ding masakit diling luguran. Ipanalangin ta, king Gino. Gino, pasulungan mo ing lugod mi. Gino'y isundo mo kaya isundo mo sanang palablaban ng lugod mo karing puso me. At ibiyeme ing balang metong kay kami, king metong at metong. Anti mo nung makananong binye ing sarili mo kay kami, kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen.
Dalangin kayo kapatid, ban kanakot kay kayong daon, maging katanggap-tanggapi, arapaning Diyos, sipang mayupayang totoo. Tanggapan ay saning Ginoo iting daon karinggamat mo. King ikapuri at kaligayan ang kayang lagyo. King kakatang kasaplala at ning mabilong ng banal la kapulungan. O Diyos ning upaya at sikanan, tanggapan mo reting ayin, aya ang pangme, at bustan mong ingkekeng kasuywan, pagdala na kang tula at ligaya, ipagkalumayti, kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Yung ginamanatili kay kayo, At kaya ka ang timuri. itas yung laring puso yung Makatasno king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid ang pasalamatan da kang parati, anuman ka rin, o ipa, Diyos king alanganga, at lupos mayupaya. King kang lugod, binukod mo kami. Banipakilala mo yung kang karangalan. Hanggang gilutan da ka, pawalining kasalanan mi. Ginawa ka pumuring paralan, ban makapagbalik, kelong keka. Ulinita, yung kaluguran mong anak, maging tao yung kalupa mi. Banating kalupa ming taong makapagligtas kay kami, king kapahamakan, at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel, ning banwa, iayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsyala arapan mo kapilan man. Misugya sang siwala, miking karela, kimbata kong perang dalit ning kapurian, ngaming kakanta. Ikapining panaloig pa, ikayong sipulis sa blang kabanalan, ulinitay panigapumi. Itugtog ming espiritu, mantimayang titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalanalat para ke kami, gawa na lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa kanitang bengeng mi panganyayaya, bayan ako sang loob dinawaning biyanak yung pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, pe pasalamatan na ka, pirason at binyane ka rin kayang disipulo at ngana, kunan niya iti ikayong anat kananye. Uling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay badang minapon, kinuha na yung kalis, pasibayan pa pasalamat kay ka. Binyane ka rin kayang disipulo at ngana, kunan niya iti ikayong anat, minom kayo kaniti. Uling iting kalis ng kanakong daya, yung daya ng bayo, talanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karisablang tao, para king kapatawaran daring kasalanan. Daptan niya itiking kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikapos mo kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Kinuking
pagligtas Yang ining kaganakan mi, o mapamakalulang hingpa, ing kamatan at pangasabli ng mebye. Darawon may yake kay ting tinapining biye, at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalumatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad harapan mo at sumuyo keka. Ikami kan sanang may sulusulo king katawan at dayan ng Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banalay espiritu. Ganakan may oyig paing banala kapulungan mo makalaganap kay mabilo gayato. Ban may ganap iya sa aking lugod, kambi ng Francisco, kay kaming Papa Florentino, kay kaming Arzobispo, ding sa blang Obispo, pari Diakono, at sa blang susuyo kay bandala kapulungan mo. Ganakan mula naman yung kapatid ming menuna ng pepay-nawag yung pikong kapanayan ni pangasubling mebye. Idala mo la di sa blang mayang unabi king pakalulu mo kitang mas salang arapan mo, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magamit king bilang angga, ban kambinin wana Virgen Maria ng Diyos, kami ng San Jose ng esposo na, kami rin wana apostol San Agustin na kay kaming patulunan, at kami rin sablang banal may biyebe, kalugod-lugod keka, king kekabaning panahon, apurian, at apalikayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kami at kayo pang may payang tutok, hagam ning banal Espiritu, kay kasablang tangalan at ligaya. Manggaman king alanganga. Kapandalikan at lugod kay ngayong pakaring amanong tiro na kay katamo ng Ginoo. Kapos ba kami kinikin sa blang marok, malagod mong pagkarabing kapayapan king panahon mi. Maring ka sa paning pakalulo mo, may timawa kaming parati king pamandali paning kasalanan. At may kapis kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panan at pagsadyan may panyatanamit mong ligaya. Yesu Kristong kay kaming talapangapos. Uling kay kayong kayarian, ating kayupayan, at iligayo, manggaman, king alanangga. Pag namang Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan lalakwan ko kay kayo.
kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Kamusta na babalik din kaya kaming kasalanan. Noon ay pansinan min kasalpantayanan rin bandala kapulungan mo. At pamayapan at pisan meto kan bayag pangking kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman king alangangga. Amen. Payapaning ginaman tabi sa kapilan man kaya kayo. At kay kaan timurin. Yan pang tayong waganing kapayapan king metong at metong. Ye Kristo yung kadara ng Diyos, yung milalakay yung kasalanan ng yato, wala rin mayawos king apo naning kordero. Yunay ko rapat dapat pabalawos keka, dapat king kas mga mano, kumayap na ako. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiring pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsyuka kini, at pagkasanbet ng kayang lubos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Ang siyang umukaw sa ating puso at kaluluwa, at siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pag-ibig ang siyang
Diyos tayong nagmamahal. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa, at siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan, magmahalan, magtulungan. Ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan, magmahalan, magtulungan tayo'y bigo. Ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Diyos ay pag-ibig. Diyos ay pag-ibig. Manalangin tamo. O Ginoo, idala mo kayang kaganapan kilubding puso mi, ing pamakinabang apakasuluban mi kaniting sakramento. Manano na sanang iting pamagmasusi, mi kabunga karing BMA. Itiyadon mi kinlagyon ang Kristong Ginoo mi. Amen. Pangadyan tayo pong yaning orasyo emperata.
laban king COVID-19. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit no, at may kamate no, karing dakal ataw. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lo, ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting sakit, at mampat king pangakalat no. Kambilan at ingatan mo lo, ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi lo retang miyawan no, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo retang lilingap karelo, at pagkalaman mo lang alanganggang kabaynawan, retang mayangon na biye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaog kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipanig ka pumikeko, ing patuknangan mo no, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, kareng takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilatan ing ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyan pon mag-ari kambe mo, king kametonganing banalay espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kamit magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emo sana pisawiling aklis mi keko, king kakulangan mi, nun ebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na beren. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami. Loklok tapa po. Maya payabak po kaya katamungan. Ken pong October 31, aldo Sabado, alas 6 ning bengi. Yapin po ing kaya katamong kapag masusyan, king selebrasyon, king kaganapan na o kayarian, ning kaya katamong kapag masusyan, king Birhen Santo Rosario. Pauli na po niti, agkatanda kayong tumagon at makyabe para kaniting selebrasyon. Metong mo naman pong kapabaluan. Impong kaya katamong gobyerno migwaliyang patakaran na magumpisa king October 29 at November 4, misaralangan po din hanggang sementeryo, ding Memorial Gardens o Memorial Park. Pauli na po niti, migwaliyang circular letter in kaya katamong Archdiocese na tuki kaniti pong patakaran. Inketa mo pong Arsobispo, Bishop Dong, miglwalya pong panalangin, ami pangadyan karing katamong pibale-bale, king November 1 and November 2. Iti pong panalangin, ati niya pong Tagalog at English, at makanyan mo rin po king Kapampangan. Agpang po king katamong Arsobispo, metong po kano karing masanting tang papasyag, yung kaya katamong lugod at pamiparangal ka rin kaya katamong mayangon yabe, yapin po impamamunta ka rin kaya katamong sementeryo. Ngayon pong banwang iti, paulin ng patakaraning gobyerno, inikayad na katamo pong mag-stay na mo ka rin kaya katamong pibale-bale, at karintamo po mga di, karetang binyera pong panalangin kaya katamo. Magsilbita mo pong manyad ka rin kaya katamong kanya-kanyang Chapel Pastoral Council, may dinala pong kopya para kareting panalangin. At po tapong may pangadyan lareti, magsadya tamo pong metong amalating altar, mga bitamo pong kandila at kresopiyo, at letrato daring kakatamong mayangon na biye. So pasibayo po, kaniti pong patakaran, apepaluwal na ning kakatamong gobyerno, tukita mo po sana, para ban kanita mo naman po, maiwas,
impangakalat na ning COVID-19. Dakal pong salamat at mayapayabak. Ingin naman natili kaya kayo. At kay kaante mo rin. Bendisyonan na kayo ni Maypayang Ginong Diyos, ingig pa, anak, at banalay Espiritu. Amen. Pumaya kayo king kapayapan, mapiyasa tasan na may kakalugod king metong at metong, nung makanan o nakatamong likuran Kristo. Salamat, King Diyos.